Ah, tawa tayo. Hello, Pinoy. Ayan na, ayan na. Hello, we are live. Ayan na, live. Hello, every all. Mabuhay. Sige nga, manood akong live para may viewers na tayo. Wala pa rin ba? Wala pa, hindi pa nag-notify sa akin. Sa page mo ba, Nisa? Uh-oh. Ayan na. Andiyan ba? Akala ko nagkamali na naman ako eh. Aragis ka. Sana ka ng tinama. Ayan, uy, ang ganda na V-Live. Miss you. We miss you. Natawa ko na sa ang ganda ng V-Live. Paul, gustuhan niyo ba yung yung V-Live na pagbalik namin? Hindi na telepono. Hindi na hati-hati yung mga mukha namin. Kaya walang naniniwala talagang successful tayo. Wala tayong pagbayad. Ang kukuripot nyo kasi. Wow, nakakahiya naman sa amin. Kami talaga yung kuripot. Palibasa, hindi ka namin nagulat kanina. Alam ko nang ituro ko yung tati ko. Siyempre, magtuturo ako ng iba. Kala ko makakalusot. Kala ko magugulat natin kanina. Ay, sorry. Hindi ako magugulatin ngayon. Oh, nakita ko yung picture ng camping niyo po. Tragis, yung camping niyo parang pieste. Yes. Hindi magugutom eh. Dapat nga may hike pa kami ng bundok. Hindi na namin tinuloy kasi mga tinamad na kami bumangon. Ang ginawa. Uy! Ay, sorry. Nagulat ako. 11 viewers. Hi! So, ay, hello, 11 taray. Viewers. Ang taray. Nag-promote ka ba sa mga katutubo? Bakit may mga ilan? So, explain natin yung topic natin today. So, yung topic natin today is about sa pag-assess sa sarili mo. So, sa sarili mo as a freelancer at saka sa parang estado mo sa client para alam mo ba kung, ay para alam mo kung dapat pa mag-move on ka na, maghanap ng ibang client or meron ka pang i-move up dyan sa client na yan. Kung dapat and aside din doon sa aside din doon sa pag-move up or stay sa client is yung on your personal professional state, okay ka na ba sa kung anong meron ka ngayon or kailan mo dapat sabihin or kailan mo ma-feel na kailangan mo na mag-upskill or mag-up ng game. No, speaking of up ng game, naalala mo yung freelancer fair na pinuntahan natin, Jeff? Meron tayong topic doon, up your game. Yung up your game. Huwag ka nang magreklamo, pinagkape kita. Kaya mo nga ako pinagkape dahil... Pampakonsuelo de Bobo. Pakiramdam ko nga, mas matalino pa yung pinag-usapan natin kaysa sa pinag-usapan dun. Habang nagkakape-kape, pinagbumumura niya ako. Ayok. So, yan. Ang layo-layo ng binyahe ko para rito. Darama pala kakwenta-kwenta. Ikwento mo. Ang gigil ko. Kasi gusto ko siyang pigilan. Kasi alam ko na parang nahihiwa ako na yung mangyayari dyan. Dahil nangyari na sa akin yan, di ba Nisa? Doon ka tayo nagkakilala. Doon na tayo nagkakilala eh. Awan ang Diyos, hindi niya ako pinigilan. Sabi ko, para ma-experience niya, kasi pag ako lang nag-explain, baka hindi siya maniwala sa akin. In-invite ko siya, sabi ko, hindi ko siya in-invite. Walang in-invite, ako mag-isa akong gumawa doon, nakita ko. Okay. Hindi, i-explain ko, muna natin sa mga nanonood ko ano yung kinikwento nyo. Ayan, yung kasi, freelancer fair nga. Ang nahiwagang freelancer fair ng Manila Workshops. So matagal ko na itong nakikita, matagal ko nang gustong attendan. Alam ko itong si Rhea umattend na. So sabi ko, sige, attend tayo. Ito ba si bakla, hindi ako pinigilan kasi learn by experience. Saka gumaganti kasi siya sa akin nung boss niya ako. So hinayaan niya akong pumunta doon, sinamahan niya ako. Awa ng Diyos, nagaksaya lang kami ng oras. At pera. Wala akong natutunan, wala akong napala, to be honest. And, kasi ang ganda nung si Me, up your game. Parang, up your game. In-explain natin ngayon. Oo, so, yun yung kaya natin siya nabanggit. Oo, kasi sa up your game. Pero, hindi naman,
parang gusto lang din namin i-explain na pag sinabi mong up your game, hindi naman yun automatically about sa rate. So, yun yung i-discuss marami natin siyang ngayon. Factors. Yes. Hindi, tsaka nabanggit lang ito. Yung sinabi kong walang kwenta, guys, it's for me, ha? It's for my opinion. Uh-oh. So, kayo, pumunta kayo. Kayo ang mag-assess. May natutunan kayo, go. Well, hindi, kung may natutunan kayo, good for you. Pero for me kasi, like, okay, babalik na naman tayo sa profession ko. I've been in training for 20 years. So kapag uma-attend ako ng ganyan, mataas ang expectation ko. Kasi ito yung trabaho ko. I train people for a living. I train trainers for a living. So pag pumunta ako doon, my expectations are very, very, very high. Ay, nagkape na lang kami ni Rhea. Yun lang ang masasabi ko. Nanggulo na lang kami sa coffee shop. Nanggulo na lang kami sa coffee shop. At saka ha, maikwento ko lang. Ito atin-atin lang. Tsaka yung 14, ay naging 18 viewers. The viewers. Maikwento ko lang. Pinakilala na naman ako ni Rhea doon sa isa sa mga quote-unquote prime movers ng freelancing industry. Diyos ko, nung sinabing ako ay trainer, ang ano unang tanong sa'yo, Rhea? Kung may course daw siyang ibebenta. Kung may course daw akong binebenta. Yung kagad ang unang tanong, competitor kagad ang tingin sa akin. Naloka si Atashi. Sana sinabi ko oo. Para magsigatin ka. Mapahiya ka. Yeah, so yun, kaya natin dinidiscuss to kasi para ma-assess natin yung sarili natin kung kaya na ba natin i-up yung game natin. Like for example, pero again pero ito lang ni sa disclaimer lang. Itong sasabihin namin are measures based on our experience. Mm-mm. Katulad ng sinasabi namin lagi. Lagi. You define your own success. Yung path nyo is entirely your own. So yung sa amin, this is how we measure our path kung nasaan na kami. Mm-mm. You may have several measures of your own, pero as always yun nga, you define your own success. Tapos we all go back to our biggest why. Bakit tayo pumasok sa ganitong industriya? I think yun yung unang-unang wag nating kakalimutan and wag nating iiwanan kahit gano'ng pa lumaki yung negosyo natin sa freelancing. Dapat malinaw na malinaw sa atin yung ating why. Bakit natin to pinasok? Yun yung dapat North Star natin or yung guide natin kung ano na yung mga susunod na hakbang natin. Mm-mm. Tsaka parang yes, aside from our own experiences, we're also sharing experiences ng people that we have worked with, people that we know na hindi namin ini-impose na ganito yung gawin nyo, but some of you might get something out of it. Some of you might be in the same path. So again, tulad ng maraming sa sinasabi namin na what we share is from our own experiences. Kayo na ang bahalang pumulot kung ano yung para sa inyo, kung ano yung nag-a-apply sa inyo. Kung hindi, then there's no worry. Hindi naman kayo, hindi naman pare-pareho yung journey natin. Mm-mm. Okay. So, yun nga, para kung i-up mo na ba yung game mo doon sa client or i-let go mo si client and magkukuha ka ng bagong client na mas mataas na. So, yun yung ano natin, i-assess natin. So, yun. Yun. So, tayo magsisimula. Step one. Ikaw, Nisa. Parating nating step one. Uulitin ko, ang parating nating step one is always, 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 always remember and never forget your one big why. Ano yung pinakarason mo kung bakit ka pumasok sa freelancing? Kasi yun yung magiging North Star mo or yung magiging guidance mo. Pwede bang magbago yung one big why mo? Yes, pwede siyang magbago. Lalo na kung na-accomplish mo na yung una mo. Lumalaki siya, either lumalaki katulad siya. Katulad ng anak ko, lumaki na siya. Lumaki na siya. Yung why mo, lumaki na. Yung why ko, gusto ko makita lumaki yung anak ko, lumaki na siya. Lumaki na siya. Hanap na siya ng bagong lalaki. Ganon. Kung gagawa na sila niya ng bagong lalaki. Ganon. Pupulot na lang siya ng bata dyan sa kalye. Para may papalakihin sa ulit. Or gagawa siya ng problema na palalakihin niya ulit. So, yung why is sa akin, pwede siyang mag-evolve. So, kung na-achieve mo na siya, then it can grow bigger. Pwedeng bigger, pwedeng wider, or pwedeng same, ano lang, same scale or same scope.
Basta importante, may why ka. Oo, basta ang importante, alam mo kung bakit mo ginagawa yung saka, ginagawa. Saka ano ha, hindi, parang don't let anybody dictate kung ano yung dapat why mo, kung mababa ba yung why mo o hindi. Kasi nasa walang sa'yo ganun. Yun eh. Mm-mm. So, walang mababa at ang ano mo lang dyan, kailangan yung why mo is powerful enough to keep you going kasi maraming down days ang freelancing eh. So, dapat yung why mo is yung powerful enough siya para hatakin ka o tumayo kahit tinatamad ka or maraming kailangan gawin. Kailangan or pag yung naghihirap why mo. Ka na. So, dapat yun yung talagang kapit mo na patatayuin ka at talagang mag-strive ka. Trabaho ka or mag-strive. Para kanino ka bumabangon. Tara, kakakawenya, syempre. Yata, totoo, nakakatawa man yun. Pakalandi nitong isang to. Well, gano, cliche man yung tanong, pero totoo naman siya, siya yung dapat mo talagang, it has to be, tama yung sabi ni Nisa, it has to be strong enough to get you through the difficult stages of freelancing. Freelancing, again, is both feast and famine. Pagka ganansya, sobra-sobra. Paghirap naman, sunod-sunod. So, talagang, it has to be that strong para kapag mahirap na ang buhay, may pagpapatuloy mo pa rin siya. Pwede sumingit. Pag may may coach na nagsabi sa inyo na puro sarap ang freelancing, huwag kayong maniniwala sa kanila. Diyos ko dahil. Kahit pinakamagagaling, pinaka-tenure na freelancer, nakakaranas din ng paghirap. Yes, yun lang. Okay. Sinuksok sila, so, kaya... May mga comments pala tayo. So, good evening daw. Alprince, Jovet, Rene Rose, Sherlyn, ma'am, ay, si ma'am. Tapos si Nicolo. And si Michelle. Tapos si Jetly nandito. Herbis. Ay, mama, si Herbasio nanonood. Ay, si Herbasio. Tinan mo si Jetly. Maayos ang sagot. Matino yung sinabi ni Jetly ngayon. Yes. Maiba talaga ang experience ng bawat isa. Iba, so, yun. Baka, yes. Something different. So, to start mamaya, your assessment. Mabash din yan. So, to start your assessment, step one, always remember what your why is. Ano yung pinakarason mo kung bakit mo to ginagawa. Ginagawa. Okay. To me, ha, ito, sa akin to, kung gusto nyong harangan, gusto nyong dagdagan, bahala kayo sa buhay. To me, step two is, ano na ba ang meron ako ngayon na wala ako dati? Gratitude check. Parating yun yung tinitingnan ko. Ano yung meron ako ngayon? Not necessarily material, ha? Material, yes. Pero aside from material, ano pa yung mga bagay na I have at my disposal now na wala ako noon? Helps me understand kung nasaan na ako and if I want to move forward. So, a good example ako. Nung nagsimula ako mag-freelancing, hindi pera yung una kong nakuha. Ang una kong nakuha was freedom. Time, palaga. Time to get more work. Yun yung una kong nakuha. Sorry, kumakain ako. Oo, wala ka talagang galang kahit kailan. Nagpapakahirap ako magsimula ng discussion mo rito. Hayop ka, naglalalamong ka rin. Mag-discuss ka lang kasi nga kanina hindi ako makakain dahil ako lang yung nagsasalita eh. Kasalanan ko. Hindi ka nag-iimbita. Ano ka rin ka? Ngayon so, na, ikaw lang. Limti ka. Limtian na to. So sa akin, ang una kong nakuha talaga time. Yun nga kasi nakakuha na ako ng maraming kliyente. Second kong nakuha is na-diversify ko yung income ko. Then, pumangatlo na sa akin yung medyo mataas na rate as compared nung nag-full-time ako. So, ako, in my experience, nung chinek ko yung gratitude check ko, I call it my gratitude check, oras talaga ang una kong nag-gain. Tsaka freedom. Oo, ako din. Yung pera, hindi siya sumunod yung una. Sumunod na lang siya eh. Sumunod na lang yung pera. Ako din yung una, kasi yung time nakakapapangan ako kay Uy-Uy, hirap na hirap ako sa yayay. Oo, ayan yung, na yan yung lahat ng yayay na nakuha mo, palpakin. Oo. May kanya-kanyang saltik yung mga yaya na ito eh. Ah, okay. Oh. Yayay yung tawag na. Trabaho. Dalawa-dalawa pa yun kasi nga, dalawa yung... Yan, dalawa-dalawa ang ano yan. Dalawa-dalawa may mirasan yan. Kasi ano, trabaho ka ba nun?
Ha? Nagtatrabaho ka noon? Oo. Nagtatrabaho ka? Mm-mm. Tapos, nung Tapos, nag-work from home na ako, isa na lang. Hindi talaga nawala eh. Hindi, pero at least, kahit mawalan, hindi ako kakaba-kaba na absent na naman ako. Tapos, problemado na naman yung mga supervisors ko dati kasi wala na naman ako. Dahil wala akong yaye, wala mag-aalaga ng anak ko. Kahit magalit silang lahat, hindi talaga ako papasok. Ang mga yaye. Wow. So, ako, ang una yun nga, step two ko is gratitude check para malaman mo. So, ano yung meron ka? And then, second is, ano pa yung kailangan mo? Kailangan na, or, hindi yung gusto. Di ba yung kailangan needs sa gusto? Needs versus wants. Kasi to me, kailangan mong malaman ano ba yung kailangan mo pa to move you forward. Ako, dito mo malalaman kung you're at a point na contento ka na. And there's nothing wrong with being contented. Uulitin ko ha, yung mga coaches dyan, I'm very sure may mga coach na magsasabi dyan na dapat, you should always move forward, you should always upskill yourself. Ako, hindi. Kung contento ka na, that's the most important thing, yung contentment. Mm-hmm. Discuss mo yung sinabi mo before na pwede maging contented pero wag maging lazy. Oo, yun. Iba yung contento sa tamad. Pag sinabi natin contento, you still do your best and you're happy. Pag sinabi example natin tamad, ako dyan. Sige, go na. Oh, ikaw na. Okay, sorry. Kapag ikaw na. Pinag-discuss ko sa'yo para siningit ko. Ako lang. Hindi, may example ako dun sa ano, sa contented tsaka sa lazy. Kasi, di ba nga sabi nila, mas maganda kung aim for growth ka lagi. Pero meron akong projects na, meron akong clients, di ba, ano nga ako ng Pinoy before. So, meron akong mga Pinoy projects na maliliit lang yung bayad nila. But, parang several articles siya a day. And daily siya. Parang regular siya monthly nagbabayad. Kasi, excuse me, per client, at least 3 articles a day. So, ano lang siya, simple article lang siya na nagagawa ko siya in 15 to 20 minutes, 10 minutes to 15 minutes, ganon. So, kahit maliit yung bayad niya, sa dami niya, sobrang mas malaki pa rin siya dun sa pag nag-full-time ka nung malaki. So, hindi, sa tingin ko, hindi ako naging lazy kasi parang mas madali ko siyang nagagawa. And contento ako dun kasi actually nga mas malaki pa siya. Pero mas may time ako sa anak ko kasi sanay na ako gawin yung trabaho na yun. Kumbaga, kung kasi mag-skill up ako, baka maubos na yung oras ko. So, naging kontento ako dun sa mas madaling trabaho para meron akong oras sa anak ko. And contentment doesn't, to me ha, parang contentment sa akin doesn't necessarily have to be financial in nature. Pwedeng kontento ka na kung ano yung ginagawa mo ngayon, ang feeling mo, fulfilled ka, nakakatulong ka sa kliyente mo. Pwede rin siyang financial, like, ako kasi like for example sa amin talaga ang turo ng mga magulang namin, don't ask for anything na sobra. Importante. Sabi pa rin si ano, si Leia kanina. Oo, nakita ko nga yun, hinard ko na. Si Leia ay makapagpatapos ng pag-aaral. Ayan, tama. Magandang goal yan. Uy, tapos na dalawa, isa tapos na lang. Tapos na yung dalawa niya, isa na lang. Ay, isa lang. Congratulations. Yes. Bakit galit kayong dalawa? Hindi ko lang nabasa. Kayo na kaya mag-discuss. O, then, hinto na ako. Kayo na lang, aalis na ako. Nagkamali lang ng bata, ganyan na kagad kayo mapasagot. Layasan ko kaya kayong dalawa. Nagtumigil ang discussion na to. Walang hiyang to. Ayun. So sabi ko nga, yung contentment pwedeng, like ako, ang contentment ko is, sorry, sa oras sa trabaho. Like, 20 hours lang ako maximum for 2 clients a week. Yun lang. Hindi ko ipupush yung sarili ko na mag 20, 40 hours. Hindi ko kupush yung sarili ko. Kasi kontento na ako doon, kontento na ako sa kinikita ko, and I have other priorities aside from that. Yes. So to me, yung contentment. Yan talaga eh, yung priorities mo. Oo. So parang yun nga, so gratitude check kung ano yung meron ka, and then ano pa yung kailangan mo based on your why.
Ako, kontento na ako sa isa. Nakakapagod din kasi pag maramihan. Bakit Jet Li, sanay ka ba ng minamarami? Ayun. Minamarami. Gusto daw ni Jet Li, isa-isa lang eh. Tatanong ako, sanay siya ng minamarami. So sa akin yun, yun yung first two steps ko na i-check ko muna sa sarili ko kung ano to. Ito yung steps na ito, mga kapatid, kung gagawin nyo to, kailangan uupo kayo, may papel at lapis kayo, and more importantly, yung honest kayo sa sarili nyo. Hindi to po pwedeng nyo naglulokohan lang kayo. Kasi hindi ito sarili pwedeng mo na lang, lulokohin mo pa. Ay, dai. Dai, marami tayong marami tayong kilalang ganyan, mga nag-iilusyon sa sarili ng mundo. Sarili na lang, inuuto pa. Sarili na lang nilaloko pa. Sarili na lang, nag-iilusyon pa. And ito yung mga talagang bagay na yung uupo ka talaga tapos pagtutulungan mo maging super honest sa sarili mo. At kailangan maging ginagawa honest ko to, sa sarili mo. Siguro ako lang to, pero ginagawa ko to monthly. Ay, ginagawa ko din yan. Yung ay, gratitude ko. Yung gratitude ko daily eh. Ingitera. Ingitera kasi. Hindi. Ay, hindi ginagawa ko yan. Pero hindi naman monthly. Ano ba yung ingitera pala ka? Siyempre, papakalo ba ako? Meron kasi kong month review, ba? Diba? So, kailangan kasama yon. So, ginagawa ko yan siya monthly. Para alam mo yung focus mo next month, diba? Kung ikaw yung tipong katulad ni Nisa na kailangan may direksyon sa buhay, maraming planner. Kasi maraming pag wala siya planner. May sticker. Kasi nagtitinda ako ng sticker ng planner. So, bumili na daw kayo. Nag-advertise na eh. Nag-advertise. Ne, kailangan niya ng direksyon sa buhay kasi wala siyang planner. Aligaga siya. Uh-oh. Si Rhea, hindi naman niya kailangan ng plano sa buhay. Kasi oy, ano siya? Uy, nagpa-plano ako sa buhay. Ingiter ka talaga. HOA secretary. May listahan din naman meron ako. Yan. Nakita ko yan, may vision board pa yan sa bahay. Meron pa yung whiteboard, whiteboard. Hindi ko naman alam kung ano pinagsusulat niya doon. Lulutuin niya, yay, mga ganon. Oo. Ayan, may mga nakikisama sa... Yay, si Sandra! Sabi ko sa kanya, bawal siya umabsent eh. Ay, nawersa. May papadakitin pa akong bata, kaya need pa kumayod. Kailang yan, Sandra? Ginusto naman natin yung bata, so palalakihin talaga natin yan. Tapos si Anna Marie, wow, nakaabot daw siya. Congrats! Tapos si, ano, si Leia again, kanina. Mama, nanonot I only have one... client, 2 years na, binalad magkaroon ng regular client. Yes. Actually, mas gusto ko yung ganyan, yung kung meron kang isa na pang matagalan, that means you're doing a good job. Okay. Hindi, ano, kontento ka kasi hindi mo kailangan lumabas at maghanap eh. Oo, true. Ganun yun sa akin eh. Tapos ano, yun nga, madali lang siya gawin. So, pag may pinadala siya. Ganun din sa akin eh. Ano tayo? Grupo talaga tayo yung gitera, no? Tingnan mo si madam, may ganyan din yan. Oo, may ganyan din. Oo, may ganyan din. Hindi, ka lang mama nanonood si Alex. Diba? Ngayon lang siya nanonood na sa atin. Ay, hello Alex! Kamusta ka na? Alam mo ba kung saan siya nagwa-work ngayon? Sa bangko sa... Pilipina, sabi ko ipag-imprenta niya ako ng maraming pera. Pengi ako. Sabi siya, ay Alex, saan ka? Sa East o sa Main? Kasi marami kong kilala dyan. May mga estudyante ko dyan. si Mariel. Goal ko para sa therapy ng anak ko and for his bunsos schooling. Ayan, good yan. Okay, mga good yan. Si, claiming daw siya. Moving up, currently setting my home workstation. Yan! Goals yan, goals. Yes. Yun yung pangatlo eh. Yun yung pangatlo eh. Sa akin ha, ito, listahan ko lang to. Yun yung pangatlo. So once determine mo na yung level of contentment mo, then you go and set your goals. Ano pa yung gusto mong mangyari? Pwedeng as simple as i-maintain mo yung client mo. Magawin mo siyang long term. That is a goal. Pwedeng mag-diverse ka pa ng income mo. That is a goal. Pwedeng yun nga, set up mo yung home workstation mo. That is a goal. Set workable, achievable goals. Huwag tayong mag-set ng goals. Smart. Specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. No? So, actually, smarter. May ER. Nakalimutan ko na yung ER. ER? Emergency room, gaga. I-message mo sa akin yan. Oo. Sinabi ko yan sa'yo, smarter goals. Ayan.
Yun yung third ko actually is based on your level of contentment, you now set your goals. What do you want to happen within a definite time frame? So for example, yung workstation na yun, kailan mo siya gustong mangyari? Hindi naman po pwedeng gusto mo lang magkaroon ng workstation pero wala kang deadline. Kasi kung wala kang deadline, hindi yan mangyayari. Kailangan may timeline ka to do that. Parang dapat mag-ano siya, no? Dapat mag, mag-set ka ng by this month. Dapat nakapag-start na ako mag-start na application, ganun. So, ano, then, lagyan natin ng time. Oo, timeline. Then, pag nakita mo na yung timeline mo, you now identify ano yung steps na gagawin mo para ma-achieve yung goal mo. Mm-mm. Once na nasulat mo na yung steps na yun, doon mo na malalaman. Kumalma ka muna. Mag-walk out na ako dito. Once na-set mo na yung goals mo. Hindi ako patapusin. Daldalan-daldal agad. Hindi kasi, pag dumaldal ka pa, iba na, wala na akong sisingitan. Iba na yung pinag-uusapan pag hindi ko sinigit. O sige na, magsalita ka na. Magsalita ka na bago mo isaksak yung kuki na yun sa bunganga mo. Hindi, doon sa planning nga, yung sinasabi mo. Like, for example, kung pag nahihirapan kayo, pwede kayo mag-start sa long. Kunwari, yung long-term goal mo. Kunwari, gusto mo, by this time next year, meron ka ng 2 clients. So, siguro, kunwari, February ngayon, February may 2 clients. So, igitna mo. By gitna, February, March, April, May, June, July, August. By August, sabihin mo dapat may 1 client ka. Hindi ka bisabi, so kalendaryo. So by August or September, October, meron ka ng 1 client dapat. Tapos, move back ka na naman ng months. Tapos, by this time, dapat nakaganitong application na ako, nakasend ako ng ganitong application. Parang mag-move back ka lang, tapos lalagay mo yung goals mo doon para makuha mo yung doon sa long term mo na una mong nilagay. Parang backtracking. Basta kung magla-long term ka, as you do your long term goals, meron kang short term goals to help you achieve yung long term goal mo. So, kung gusto mo ng long term, okay lang yan. But you also have to list ano yung mga short term goals mo, yung mga steps mo para ma-achieve mo yung long term goal mo. So for example, gusto ko ng long-term client by 5th February next year. So next month, dapat nakapag-send ako ng ganito karaming applications. After next 2 months, kailangan na rin sorry. Matinong workstation. Ano so, ba yan, Nita? May barkada ka ba dyan na hindi namin alam? Tintiang ka? Pinapasok ka na ng mga ibang tao dyan? Ang aga-aga? Ang aga-aga sa Canada kung sino-sino na naman pinapasok mo dyan. So yun, no? Your short-term goals should help you achieve your long-term goals. Pag nalista mo na lahat yun, then comes the more important question. Yung current clients mo ba, if meron, will help you achieve those goals? Sa akin, yun ang tanong ko. Ano ba yung meron ako ngayon? Yung current set of clients ko ba will help me achieve those goals? Pag sinabi natin current set of clients, kasama na yung current na binabayad nila sa akin. So, medyo may konting math doon. With the payment that I'm getting right now, ma-achieve ko ba yung goals ko? Sige. Goal daw si Sandra. Ikaw, may idudugtong ka pa ni Nisa kasi yung isusunod ko, paliko na to. Sagutin muna natin yung comments bago ka lumiko. Sige. Huwag biglang liko. Ay, dahil kaya. Oo, Day. Alam mo naman, Pilipino tayo. Lahat ng kapamilya natin, tutulungan natin. Kahit nga hindi natin kapamilya, tinutulungan natin. Lalo na pag maraming kang pera, mas marami kang kapamilya. What can you advise po for having one client pero mahaba, mababa yung sweldo? Nasa policy kasi na bawal daw may ibang client. I want to stay kasi the bosses are really bosses kind. Kaso are lang, really kind. Lang, na. Gano'n ka nakatagal sa client? Kasi I think, kung mababa talaga yan, then it's time na to review kung worth it pa. Hindi kaya agency yan, madam? Kasi bawal ng ibang clients eh. Oo eh, may lock-in eh.
Feeling ko agency yan. Kasi for me, pag freelancer ka, kahit kaya, basta kaya mo pa eh. Oo. Or pwede basta ka kaya ng mag-increase ng lupa ano. Mo eh. Agency ba yan, feeling madam? Feeling ko laki ito. John Nelly. Oh, may short, short term. Hintay natin sagot ni John. Short term naman si Sandra. Consistent spiritual goals. Wala po kaming maitutulong sa spiritual goals. Kung nakikita nyo po, malayo po kami doon. Tinatakwil po kami. Kailangan po namin ng espiritista. Oo. Hindi kasi may... Yung sagot ni John. Oh, sumingit, oh, ano ka na, lumiko ka na. Ayun nga, kasi on the serious note, mahirap pasukin yung spiritual kineme na yan. Anyways, wag mo pasukin, wala kang karapatan. Nga, hindi nga. Sabi ko nga, hindi, di ba? Dahil, ay ano ba, dito ko nga para nakaharap ako, nakatagilid ako. Oo nga, kanina ka pa dun eh, sino ba kausap mo dun? Ano ba yung tinitignan mo dyan, si ano na naman, client mo? Si Yami. Slide. Pero nakikinig ako. Si Yami ba yan? Eh, hindi. Yung... ano, side, ano, hustle. Ayun, yung sinabi ni ate kanina. Ito nga yung sabi ni ate kanina, ni John Nelly na, what can you advise po? Before niya, habang wala pa, isagot niya kung ano to, kung agency o hindi. Nasa sayo kasi yun eh. Ano yung mas matimbang sayo? Yung peace of mind, dahil sabi mo, mabait naman si client at okay naman siguro yung work relationship. Or yung skill. Depende sa need mo yan eh. Kung hindi talaga kaya ng nung sweldo mo yung need mo and depende rin kung kailangan na. Halimbawa, matagal ka na kay client and feeling mo medyo malaki-laki na yung naiambag mo and it's time for you know, medyo ano naman na parang siguro naman karapat-dapat ka ng increase pero wala pa, ilatag mo kay client in the professional 4 months. Wala pa. Hindi ko natutuloy dito. Pero para sa iba na medyo... Hindi, tuloy mo lang kasi eventually darating naman siya dun sa punto na yun eh. Mga, lalo na sa mga matagal na sa client pero nabababaan na sa rate, ilatag nyo on a professional manner kung... Level. Oo, kung paano yung... kung paano kayo magbibid ng... Hindi naman bid, pero kung paano kayo magpo-propose ng increase, make sure lang na alam nyo sa sarili nyong karapat-dapat kayo ma-increasean, hindi dahil matagal na kayo, kundi dahil sa tingin nyo mag-increase. Marami kayo na ambag. Pero ano, ngayon, before lang yun, and never use your circumstances as ayun, a reason to ask for the increase. Tsaka yung ano, yung presyo ng manok at saka ng bigas, yun yung gagamitin. Oo, hindi na professional na manner yon. Ang pag-aaba nyo lang tungkol sa trabaho, wag mong isama yung, kasi po dati ang bigas, 30 pesos lang kilo, ngayon 50 na. Yung mga ganun, wala silang pakialam dun, tsaka hindi at siya professional. Wala yung trabaho mo dun, oo. So, ilatag nyo ng maayos sa client kung paano kayo hihingi ng increase. I-assess nyo kung... Basta huwag kayo magpapatindi part. I-assess nyo kung meron ba kayong naipasok na pera sa client nyo. Kasi baka mamaya, may naipasok nga kayong pera na isweldo naman niya sa'yo. So, alam niyo naman yun eh. Alam niyo naman yung business niya eh. Or hindi man pera, meron ka bang, kasi ako, wala akong yung katulad ako yung klase wala na revenue. Ako. Hindi ka revenue generating. Oo, hindi ako revenue generating. Pero, ang assessment ko, kung karapat-dapat ba ako sa mas mataas na rate is gaano kalaki yung naging improvement on the administrative side ng office before and after na nandun na ako. Kung nag-improve ba ulang. Processes, efficiency. Umilis ba yung oras? Umikli ba yung proseso? Mayos naging mas ba? Mayos ba? Yun. Yun yung madalas na kung... bakit nawawalan ako ng client eh. Kasi pag maayos na, hindi na nila ako kailangan, hindi na lang kailangan bumahid ng mahal. Kukuha na sila ng mas mababa ang rate. Tapos, since may process na, may susundan na lang yun. Which is sa akin okay lang. Hindi, maganda naman. Uy, magandang niche yun at tagaas ng proseso. Pwede ka maningil ng mahal doon. Yun na nga yun. Kasi... Yun yung madalas. So, determine mo, Janelle, kung ano mas timbang sa'yo. Yung kasiguro daw na may sweldo kahit mababa or yung mas mataas sa sweldo pero susubok ka sa iba. Iwanan mo yung comfort zone mo ngayon. Since bawal na may kasabay.
At saka medyo ano yan eh. Personally sa akin, nakakatakot yung ganyan na exclusive ka. Paano kung yun, dingangers ka, wala ka ba? Saka sa next time, tingnan mo na rin yan, oo. Kasi, check mo na yung kontrata moving forward. May nakita kong contract before, may lumapit sa akin na may contract siya before. Pinapabura yung Upwork. So, para sa akin, hindi. Huwag mo buburahin yung Upwork kasi sayang yung history mo dun eh. Paano kung umalis ka na sa kanila, di ba? Napaka-selfish naman nung ano nila. Foul yun para sa akin. Parang napaka-selfish naman yung pabubura nila. Parang yung mga kumpanyang non-compete bond, non-compete clause na, for example. Feeling ko, ano ito madami yung mga Reva agencies. Mga ganyan. Feeling ko ito to. Yung mga maliliit yung sweldo, tapos hindi sila nagpapagrow. Tapos ano pa yan sila, talaga nagre-research yan sila, nag-ahanap yung footprint mo kung meron kang eksena sa labas or wala, kung may profile ka sa OLG, sa Upwork, tapos kapag pinakita sila. Oh, may goal si Michelle. Long-term client that will pay me to help to provide the needs and also the wants of my family. Ayun. Ideally. Long-term client. Kasama ba yung pera talaga eh? O, long-term client ang gusto. Pero kasi mahirap umasa sa long-term client. Hindi, pag sinabi mo kasing long-term, minsan ang iniisip ng iba yung full-time eh. Agad. So, yung full-time, tapos yung as in mga years sila dun sa client, possible naman. Pero yun nga, piece of advice from freelancers na rin, na huwag tayong aasa sa forever ng sa isang client. Kasi, forever. Hindi, tsaka yung agad-agad na wala. Nawawala ka, Rhea. Ba't nawawa? Kaya pala naman kahit nasasalita ako, tuloy kaya, lang. Kaya ako sumisingit na lang. So, ngayon, so, matawag kami ng pulis. Wag niyong i-disregard yung mga fixed price, yung mga maliliit na project. Kasi ako, mostly ng mga nakuha ko mga long-term clients ngayon, galing lang sila sa fixed price. So, ginawa ko ng maayos yung fixed price, tapos balik sila ng balik. So, hindi kami hourly, pero bumabalik sila weekly or bumabalik sila monthly. Ganun. And so, I think, na rin, may. I think more realistic na ang goal natin is not to have a long-term client, but to be hireable. Dapat maging hireable tayo, tsaka desirable tayo, na gustuhin tayo ng mga kliyenteng i-hire. I think for freelancers, mas magandang goal yun. Wala naman tayo magagawa. Show mo to eh. Baka tigbakin mo kami rito eh. I-off ko yung mga voice. Ano, papayag ka ba, Mien? Papayag ka ba? Mag-share daw siya ng goal niya. Yung pinahin namin sa video. previous goal ka to. So, parang dati kasi, ginol, that's a word. Ginol, so, yan na po maya. Hindi nagkatotoo. So, ito na lang yung goal ko. So, sabi ko, gusto ko magkaroon ng time na hindi na ako nag-a-apply. Yung parang hindi na ako everyday mag-a-apply para makuha ko yung desired income ko monthly. So, ang ginawa ko nga, naghanap ako ng mga clients na bumabalik at nagre-refer. So, sa ngayon, hindi na ako nag-a-apply. Parang dumadating na lang sila na nirefer ka ni ganito, or available ka pa ba sa ganito kasi kailangan ko nito. So, lahat ng mga bumabalik, nagre-result din sila sa higher pa ng monthly income na desired ko. So, na-achieve ko yon dahil ginawa ko ng maayos yung trabaho ko kahit gano'ng kaliit and gano'ng kalaki yung project. So, yun yung ginawa ko. So, ako din, mas share din ako. Sige. Ay, hindi, Tera! Yun nga. Na parang ang i-goal mo is be hireable kasi... Madam Mike. Hello? Mike. Putol-putol ka. Oo. So, basahin natin to habang wala si Madam. Okay na. Ayun. Actually, okay naman po yung sweldo ko. Oo, sige. For my personal expenses, since single ako, but I'm just thinking na gusto kong makatulong sa pagkuha ng bahay. Sana. By the way, thanks sa advice. Siguro, ako ha, ang suggestion ko lang, again, babalik tayo sa kung ano yung priority mo.
ano ba yung peace of mind or yung income. Kasi based doon sa nakikita ko, ang pinaka red flag sa akin is yung hindi ka po pwedeng kumuha ng ibang client. Kasi nga freelancer ka. So in essence, uh-oh, hindi siya freelancing eh, home-based job siya. Home-based. Oo. So ako, if you really, kasi ang freelancing will allow you to take other jobs as long as kaya ng katawang lupa mo, tapos walang nasa sacrifice na oras. So yun. Share ko yung goal ko, no? Ako yung goal ko, to be hireable talaga. Wait. Bago ka mag-share ng goal, siguro advice ko rin sa kanya, kung maaari, kung sakaling, dahil hindi ka pwedeng, teka, nag-e-em-em yung isa, hindi ko pinapapasok. Teka. Ayun, so, kung sakaling hindi ka... O bakit may naiiwan pa nakatagilid, hindi namamatay, oh? Tatlo kayo dyan. Oo nga. So, kasi nga, si Jan, so, siguro yung pinaka-immediate na pwede mong gawin, dahil nga, hindi ka pa pwedeng umalis. Siguro, diversify your income. Huwag lang sa online. Try mag-online business or mag-start ng businesses. Like, for example, gawa ka ng websites, ganun, or benta ka ng books. So, hanapin mo yung mga pwedeng other incomes dagdag na income. Kaya mong gawin. Other income streams. Multiply. Oo. Hindi add. Dahil sa ngayon, hindi ka makapag-add ng income dyan sa ginagawa mo dahil bawal ka kumuha ng ibang client. Multiply na lang yung income mo. Hanap ka ng ibang pwedeng income. Pagkakitaan. Yes. Kasi, pero and then dyan, feedback ko sa'yo sa susunod, if and when gustuhin mong lumipat ng kliyente, before you sign, take a look na at the fine print. Basahin mo nang mabuti yung fine print. Nandun yun sa maliit, yung maliit-lait na sulat dahil ayaw nilang mabasa mo. Or nasa pinakadulong part ng contract kung saan ang dami-daming paragraph na parang pagtingin mo palang tatamarin ka ng basahin. Overwhelmed ka na. Basahin nyo ha. Basahin nyo yung contract kahit ilang araw kayo abutin. Hindi, wag naman ganun. So, kahit ilang oras kayo abutin. Dapat lang yung ilang araw. Dapat actually acceptable pa rin yan. Basahin nyo, pag minadali kayo, sabihin nyo, hindi nyo patapos basahin. Kasi minsan, may mga nakatago silang terms doon na pagka nagkaroon ng problema, tsaka nila i-bring up yung contract. Tapos hindi mo binasa. Hindi ito katulad ng mga terms and agreements sa website na hindi nyo binabasa, ha? Ito kasi kayo yung nagtatrabaho, eh. So, kailangan nyo siyang basahin. O, kumigyan nga kayong lawyer. Ipakonsult nyo yung kontrata better, no? Para makita talaga lahat ng loopholes. Mientras minamadali kayo, that means there's something wrong with the ano. Kaya kayo minamadali. Dapat hindi kayo minamadali. Ito yung ganyan, eh. Yung mamadali. Eh, madami. Hindi kayang ka na naman, eh. Kaya ka na naman, sinasabihan ka na naman ng masamang espiritu eh. Ano to? Pag umalis ka na naman, magiging apat na kayo. Ano ba yan? Oo. May tagilid doon, no? May nakatagilid siyang ano. Nakatigilid siyang kakambal. Ayun. So, babalik tayo doon sa... Ako, like, share ko lang, no? Yung sa goal ko, kaya ako kinuha tong fire project-based na full-time. Una, well, bayarin. Kasi nga, 7 digits. Second, yung software na gamit ko dito is yung pinakasikat na software na course authoring tool na ginagamit for instructional design. Hindi ko siya mabili-bili kasi 50 mil siya. Personal license lang yon ha, 50 mil. So, talagang grinab ko yung opportunity kasi alam ko, with this project, after this project, mas magiging desirable yung resume ko and yung skills ko because I learned itong software na to in this 1 year project. So, natuto na ako, nabayaran na ako, so na-achieve yung goal ko na being compensated plus naging hireable pa ako because nadagdagan yung skill ko. So, yun yung sinasabi natin, no? For freelancers, don't aim for a long-term client. Kung meron, good. Pero aim to be hireable. Aim na hindi ka mabakante. Aim to be hireable. Yung hindi ka mabakante. Yun ang mas ideal for freelancing. Ayun. Ano, kapag long-term nga yung hinahanap mo, usually yung mga naghahanap ng long-term client agad-agad, full-time ang hinahanap, umpisa pa lang sila. So, hindi nila pinapansin yung mga ibang projects na kung pinansin pala sana nila, is magkakaroon sila ng mas magandang
pat sa freelancing. So, ayun, wag In a long term, tsaka in a long term client does not mean 8 hours of work. Like ako, I have a long term client. 3 years na kami nung client ko. Ito yung number one client ko. As in, client number one. 20 hours lang kami a week. Pero nandiyan siya. Ingitera ko, ganun din yung akin. Yung mga long term client ko, hindi rin sila. Ako din ganun, charot. Wala ka. Kasi wala akong hourly eh. Wala akong hourly. Kung patunda yung signal mo, ingitera ka pa. Kasi hindi, ikaw may hourly lang. Ka pa, di ba? Ako wala akong hourly talaga. Sige, go. Yung hourly kasi personal choice yun. Kasi gusto ko pa rin na may schedule para ganahan pa rin akong bumangon or may reason na bumangon. Anyways, ito na lang. Yung tanong ko kasi na kanina ko pa gusto itanong. Kayong dalawa, actually na-discuss mo na ng pahapyo kanina ni Isay, ano pero yung tatanungin ko. Yung pagtatanong niya, no? Yung kayong dalawa. Kayong dalawa. parang titirahin tayo nito eh. Parang may sasabihin hindi maganda eh. Parang naman, or paano nyo, kailan nyo na-realize na you have to up your game or you have to level up or upskill? Like, yung personal experience niyo mismo. O mauna ka, Jackboy. Ako, nalaman ko, nalaman ko nung nakikita ko na merong generally hinahanap na characteristic or skill set na wala ako. Yung sa lahat ng ads or sa lahat ng job invites, kasi like Nisa, hindi na rin ako naghahanap ng clients eh. Sila na lang yung dumarating. Pero nakikita ko sa mga... Pasensya na po, inggitera po kaming tatlo. Nakikita ko kasi sa mga... Kaya rin kayo mag-ako din sa comment. Okay lang yan. Okay lang. Pag nakikita ko na sa job ads or sa invites na merong isang skill, isa, dalawa, na wala ako. Tapos I have to turn down clients kasi wala ako nung skill na yon. So definitely I need to upskill. Kailangan ko nang mag-move up. Second, na-realize ko na kailangan ko nang mag-move up kapag na-acquire ko na yung skill, tapos kailangan ko na siyang i-monetize. Meaning, kailangan ko nang lagyan ng value, ng monetary value yung skill na yon. Na nararapat lang naman doon sa skill at saka sa industry, sa industry pricing. So, doon ko nakikita kailangan na akong mag-move up. Si Leia, ako din. Oo nga, sasabihin ko sana eh. Ikaw hindi mo nahintay, sumingit ka talaga agad eh. Oo, gitera eh. And then last reason na nakikita ko kung kailangan ko nang mag-move up is kapag ka may need na hindi ko na na kailangan matugunan, na wala na akong resources para tugunan na yon. Yun, medyo kailangan nang mag-move up. Basta, ang point ko lang is, yung third is, ay, pag binalanse mo, hindi ka na nagwo-work smart, nagwo-work hard ka na. Yung pag sobrang hirap na ng trabaho mo, hindi mo na nababalanse, you have to take a look na kung ano ba yung nangyayari sa current circumstances mo. O, Nisa, ikaw naman. Ako na. Joke lang. So, ako, ikagwento ko lang. Ikagwento ko lang na maliit na kwento. Magkikwento na naman. Ito na naman tayo. Hindi. So, iba kasi yung method ko nung sa freelance. So, ang paghahanap ko ng client, ang ginagawa ko, pag nahanap ko yung client na to, susubukan kong gawin yung business niya. Yung for example, nag-start nga ako ng e-book writer, di ba? So, nung nakagawa na ako ng sarili kong ebook and naka-start na siya kumita, maliliit lang naman, hindi naman siya ganun kalaki, pero pag nag-start na siya kumita, parang ang time to move on na ako. Pero yung move on ko, hindi skill up. Move on ako ng other clients na ma-replicate ko yung business niya in a small scale. So, after no, nagpunta ako sa website owner na client, tapos gumawa ako ng sarili kong website. Nung kumikita na siya, move on na ako. Hanap ako nung may nakita ko na YouTube client, ganun. So, nag-move lang ako doon sa kung saan yung gusto kong matutunan na business na gusto kong gawin para sa sarili ko. So, para yung income ko, hindi lang galing
sa freelancing. So, paano ko nagagawa yun? Kasi, hindi ko nagagawa, ay, nagagawa ko yun dahil hindi ako full-time. Ano ba talaga? Na, nagagawa ko. So, nagagawa ko yun dahil hindi ako full-time. Nagagawa niya kasi may clients ang malandi. Oo, hindi, oo. So, hindi ako full-time na nakakulong sa freelancing. So, ang sinasabi ko lang, meron ako long-term clients na hindi nila sakop yung buong oras ko. So, may freedom ako, pero yung financially, naaabot ko pa rin yung kailangan ko niyang abutin. So, kaya may freedom pa ako mag-explore and mag-multiply ng income. So, yun yung move up ko. Pag nagawa ko na yung business niya, move up ako or move on ako sa ibang ibang niche or ibang klase ng business. Ganon. So, yun. Ang tingin ko kasi parang naman backstage pass. Oo. Parang tinitingnan ko siya as backstage pass ng mga gusto kong simulan. So, yun. Ang daming sinabi, freedom lang naman yung gusto niya sabihin. Kasi ang kaka mo mag- thank you. Dapat 60 seconds lang. Ay, sorry. So, ako naman. 50 minutes na pala tayo. Ay, so, ako naman, ano, doon sa mga dati nang nakakakita ng pagmumukha natin. Ano? Oh. Sabi niya, I need to learn to do that e-book. Sige, hanap ka ng malanding client. Kaya ng malanding client na gusto ka, tapos, yun, maglandian muna kayo. Tapos sarap. Alamin mo yung ano. Habang nilalandi mo siya, alamin mo yung negosyo. Ganun sinise, charot. Manggagamit. Speaking of malandi, Lea. Oh, ikaw na. Speaking of malandi, tas ako. Anyway, ayun na nga. So na nung yung mga dati nang nakakakita sa atin, narinig na tong story na to. Nag-start na eh, ba't nag-start ulitin ako. Mo pa? Hindi siya. Something so ayun, nagsimula akong nararamdaman ko na mag-upskill or mag-step up kapag yung contentment ko nawawala na. Hindi lang contentment sa sweldo ha. Yung pagdating sa work, yung contentment. Hindi ka na magkaya. Parang feeling ko parang ulit-ulit na lang, parang wala naman ng bago, wala nang amazing na nangyayari. So doon ako na makakilisip na mag-step. Ayaw mo na bobobo ka sa trabaho, kilala kita. I know. Pag yun nga, tama si Jeff, yung pag-feeling ko nakakabobo na yung mga pinagagawa ko, na ano na ako, kailangan ko na mag-step up. So unang-una, naramdaman ko yun, aware naman yung marami sa atin, sa inyo na galing ako ng isang VA agency. Tapos, parang 1 year lang ako nagstay doon, pero before ako mag-resign, na-realize ko na hindi ko kaya mag-stay dito ng matagal. Kasi parang wala ako nararamdaman na magiging growth ko. Parang yung setup kasi niya, parang corporate lang, iniba lang, tas nilagay lang sa bahay. Ganun. Pero yung setup, may managers, ganyan. Tapos, parang corporate pa rin, nilagay lang sa bahay, tas tinanggal lang yung mga SSS at mga deductions mo. So, very same. Sabi ko, ay, hindi ako mag-i-improve dito or hindi ako makakapag-grow dito. So, nag-resign ako. And doon ako nag-start na mag-freelancer. Noon, as a freelancer, siyempre, ang dami ko nakikita mga stories ng mga, ay, ganito yung rate nila, ganyan, ganyan. So, sabi ko, sa klase ng skills na meron ako ngayon, hindi, wala akong karapatang mag-aim ng mataas na rate. So, halos pinatay ko yung sarili ko that time kasi gusto kong makita yung limit ko eh, kung hanggang saan yung kaya ko. Nag-multiple clients talaga ako na magkakaibang industry at pinagsabay. Hindi na namin siya nakakausap. Oo, iisang industry pala pero magkakaibang branch. Ganon, parang magkakaibang level. Halimbawa, yung isa brokerage, yung isa investor, yung isa property management. Tapos pinagsabay-sabay ko sila para sabay-sabay kong matutunan kasi feeling ko ayoko mag-aral ng matagal. So para sabay-sabay ko silang mapag-aralan pero muntik na yata akong ma-asylum nung time na yun. Pero at least, nalagpasan ko naman. Kaya pagpasensya po siya nun. Pero pagpasensya na ako minsan medyo naka-shackles yan. Pag minsan pumipitik pa rin, so lumalabas. Anyways, yun. Ang gawa, ganun siya. Ganun. Kasi na hindi ako nakainom ng gamot noon. Hindi ako nakainom ng gamot. Tapos, so okay na ako nung nakuha ko na yung ano. Tapos may mga calls pa rin akong paonte-onte. Tapos, nung naisipan ko na naman na ayoko nang magtawag. Ako maging chutie.
na hindi, pwede na akong tumanggi na, ay, ayoko nang may call. Tapos parang hindi pa rin, may hirapan pa rin si client na i-let go ako. So, upskill na naman ako. Nag-concentrate ako sa TC. Sinabay-sabay ko naman, limang state. Magkakaibang state, lima sabay-sabay siya. So, nakakapag-close ako na ng mga more than 30 deals in a month, which is nakakabaliw. Tapos magkakaibang state pa. So, magkakaiba sila ng checklist, magkakaiba ng policy, ek. Tapos, sinatest ko kung hanggang gano'ng karaming transactions yung kaya ko in a month. Tsaka ako, kasi ginawa ko yon dahil gusto kong mag-upgrade or mag-up ng game into active projects na per transaction na. So, nung na-prove ko na kaya ko palang mag-multiple states ng mag-isa, nang sabay-sabay, pwede na akong pwede na ako mag-per transaction. So yun, pag na, basta hindi ko na nararamdaman yung contentment, tapos nabobobohan na ako sa pinaggagawa ko, kailangan ko na naman mag-upskill or else mabobore ako at tatama rin ako magtrabaho at matutulog na lang ako. Pero yeah, ito yung sasabihin ko, whenever we choose to move up or move on, may kaakibat siya na work na dapat nating ibuhos. Hindi siya yung, ay, mag-move on na ako, so parang ganun-ganun okay lang siya kadali. Na parang ang simple-simple lang niya. When you move on or when you choose to move up, may kakibat siya sa trabaho that there's work that you need to do and there are sacrifices that you need to do as well. Until you reach that certain level and then you start asking yourself again, are you happy with this? Are you content with this? Kasi again, akala natin moving up is just pera. Pero like a good example ngayon, no, in the corporate world, the younger employees, mga Gen Z, 25 below, 26 below, ayaw nang mag-assume ng leadership role. They don't want to be managers. There's actually a shortage of leadership roles in the corporate world kasi ayaw ng mga bata na mag-take on ng supervisor role kasi ayaw nila yung extra work or ayaw nila yung extra responsibility na kasama nung pagiging leader. So, in the same manner sa freelancing, kung mag-move up ka or mag-move on ka to another client, kailangan isipin mo. Ito yung sinabi natin ni Sa Chakareya nung first episode natin eh. Yung do not be overcome by greed. Yung gahaman na masyado sa pera. Oo. Kasi magugulat na lang kayo, yung sobrang pangangailangan nyo sa pera, marami na rin palang hinihingi sa inyo. In the sense, halos pareho yung corporate world at saka yung freelance dito. Mas mataas ang sweldo, mas malaki ang expectation sa inyo. Like sa corporate world, nung na-issuehan na ako ng laptop, nung na-issuehan na ako ng BlackBerry, iPhone, at kung ano-ano pang telepono, akala ko ang galing-galing ko na noon. And magaling talaga ako, kaya ako na-issuehan. Pero hindi ko alam na... magaling talaga ako. Oo, kasi hindi ako magaling, ako may issuehan eh. Pero kung akala ko lang yon, pero nakalimutan ko na pag na-issuehan ka na ng laptop, pag na-issuehan ka na ng corporate phone, ibig sabihin, binibili na yung oras mo. Binili wala ka ng karapatang tumanggi. Pag tumawag, sasagutin mo. Pag nag-email, sasagutin mo. So, binibili wala na nila yung rason. Oo, wala kang rason. Hindi mo kikita. Kasi binigyan ka ng telepono eh. Binigyan ka ng laptop. So, anong rason mo para hindi sumagot? So, kasi nung na-issuehan ako ng laptop, kala ko kung sino kong kay galing-galing, which is totoo naman, magaling talaga ako. Pero pag sinabing sagot sa email, wala kang kay gumante. So same thing with freelancing. Baka naman sa sobrang pagiging gahaman natin or ganit natin sa pera, we're taking in so many things na hindi na pala kaya ng katawang lupa natin. Uh-uh. Ganun ba na parang, kasi pera lang yung gusto natin eh. So, we have to really weigh kung bakit tayo mag-move on. Again, sa why. Mag-move on ba tayo kasi ang why natin, kumita ng malaki? Kung yun yung why nyo, then go ahead. Pero be aware of the consequences of a higher paying job. Kasi walang siraulong kliyente na maglalabas ng malaking pera nang hindi nag-expect ng malaki. True. Like, for example, so sa akin. Oh, sige. Talma ka. For example, sa akin pati kong hinaharp na yung client ko ngayon, ang contract price namin is 7 digits. Yung 7 digits na yun, may kasamang expectation yon.
hindi yun ibibigay lang sa akin dahil ang galing-galing ko. Whereas, magaling talaga ako. Pero may kasama yun. Ginigit-git ko talaga yun, ano? Pero may kasama yun. Oh, yeah. Then, may kasama siyang expectation na kailangan kong ma-meet. Mm-hmm. And dahil tinanggap ko yun, kailangan kong i-provide yun. So, same thing. Ganun tayo pagka tinignan natin yung question. Nasa goals din ng nasa personal goals niyo rin kasi kunwari ako hindi ko naman goal maging napakataas sa freelancing, so ang goal ko is magkaroon ng time sa family, so kahit na ang goal niya is maging intermittida sa freelancing. Yung mga kamote kotse, so goal ko lang talaga dapat pansin mo rin pangalan mo, hindi na Nisa Mataray, Nisa Intermittida. Eh, meron ako kay ano dati, Doña Intrimida. Nisa Atrevida. So, Nisa Atrevida. Nisa Mahadera. So, yun, yung parang nasa personal goal mo yun. Kung kunwari, kukuha ka ng jobs na alam mong mas demanding sa time, or doon na ako doon sa long term ko na petix lang ako, tapos pag may nagpagawa, tingnan mo, nakagawa na ako, kalahati na ako dun sa ginagawa ko habang nag-uusap tayo. So, ganun siya ka-petix, at kumikita ako ng ganun. So, may oras pa ako sa anak ko, yun yung goal ko. Ito mga mandurugas na to. Hindi naman ako naka-hour. Hindi naman ako naka-tracker yun. Tsaka ano yun. Hindi naman ako naka-tracker. Hindi yung sa akin. May, basta paperwork, tapos sinabit ko na habang nagdadaldalan tayo. Kaya dito na ako nakaharap ngayon, tapos na ginagawa ko. Ako naman, nag-type ako ng article. Eh, maiksi lang naman yung mga yun. Eh. Tapos talagang nagagawa mo lang siya pag lalo kung sanay ka na. So, mas gusto ko yung ganon. So, imbes na maghanap ako ng higher paying clients, naghanap ako ng clients na katulad nun. So, kung mayroon kang isang client na tig-tatlong article sa isang araw, tapos humanap ka ng ibang clients na ganun, edi meron ka ng steady stream ng gagawin, di ba? So, hindi ko na hinahangad na humanap ng client na magiging hectic at kailangan ko pa pag-aralan or kailangan ko pa tutukan lahat. So, ayun. Depende rin sa goals. Yun ang pala yung sinasabi ko. Depende rin sa goals. Priority. Sa industry mo, like for example, si Isa kasi writing. Ako kasi yung industry ko talaga is heavy on technology, heavy on design. So, kanya-kanyang kanya-kanyang, basta it's an understanding of kung ano yung gusto niyong mangyari in the near future. Mm-hmm. Yung industry ko naman, ako personally, hindi yung mga roles ko na kinakain mo kasi finance din. Siyempre, baka ano ka? Hindi ko kasi binanggit, ikaw naman eh. Yung ligaya lang talaga ni Nisa sa'yo, no? Yung ligaya lang niya. Napangiinis niya sa'yo, no? Parang napaligaya mo na siya na ngayong araw na to. Masakit ang kasakaso. Sa mood pumatol. Next week kayo. Matagal-tagal pa tayo magkita, kaya malakas pa yung loob ko. Hindi ako mahahampas. Yung industry mo, yun. Although yung role sa pinipili ko, hindi income generating. Pero, yung pasok din ng pera ng kliyente is depende rin kasi kung paano din namin i-aayos yung process and everything. So, yan, nakalimutan ko yung sinasabi ko. Nakalimutan ko na yung karugtong. Basta yun. Nag-improve pa yung video. Nag-improve na po yung video. Salamat, Dan. Nagbayad kasi kami ng 1.5 eh. Nagbayad na kami kay Bilay. Nagbayad kami dito kahit wala kaming kinikita. Gusto lang na magkakalan. Nagbayad po kami ng 1.5 para lang makipag-chismisan. Hindi po kami, hindi po namin kayo, kami yung nagbabayad. Trot. Basta yon, kung mapapansin nyo, yung goal naming tatlo, ay yung step namin and goals namin, para yung bigger goals namin, is hindi diretso sa pera. Pero ang naging ending, doon din napunta. Oo, kumbaga, hindi naman sa nagpapalag kami ng 6 digiters dito at 6 figurines, pero doon kumunta.
Seven figures tong isa, oh. Mag-goal tayo nisa ng eight. Diba? So, parang, ayun, dun pupunta siya. So, kasi kapag ginol mo yung pera lang, yung, pag dumiretso ka dun, yung little steps mo papunta dun, pwede kang maligaw ng landas. Pwede ang kang... Ang hirap kasi, pag goal ang pera, madali mag-give up kung wala kang at, ibang building blocks. Oo, pag hindi mo nakuha agad. At madaling gumawa and ng... And madaling ma-overwhelm. Yes. Correct. Madaling ma-overwhelm and pag overwhelmed ka na, madaling gumawa ng hindi maganda. Correct. Yeah. So, mag-goal kayo ng... Oo, mag-goal kayo ng improvement na dun papunta pa rin sa pagtaas ng sweldo. Pero yung steps nyo along the way, make sure na it's parang concentrated sa on how you build yourself para katulad nga sinabi ni Jeff, in the long run, magiging hireable kayo, hindi nyo na kailangang maghabol sa clients para mag-submit ng proposal. Yung projects yung darating at invites ang darating sa mga ano, kandungan nyo, ganyan. Referrals, gano'n, no? Like yung sa aming tatlo, again, hindi naman sa pagmamayabang, pero kaming tatlo kasi hindi na talaga kami naghahanap ng kliyente. Dumarating na lang siya ng kusa. But before this came about, we had to work very, very hard para pagkatiwalaan ng kliyente. Very so, hard. Para pala, Charo Santos hard, ganyan. Charo Santos maalala hard. Kaya hard. De, maalala mo kaya hard pala, ganun. Pang, so, drama. Pang drama. So, kung may coach, yan na naman si coach. Kung may coach na naman siya. Kung may coach na walang ibang sinin. Kung may coach na walang ibang sinin. Uulitin ko may memorize ko na. Kung may coach na walang sinabi, kundi i-entice kayo dun sa pera, pero wala silang tinuturo sa inyo kung paano marating yun, eh, mag-move on na kayo ng coach. Yung hirap in between. Mm-mm. Kasi madalas dyan sa mga yun, hindi naman talaga sila freelancer, hindi naman talaga nila pinagdaanan yun. Ito na naman po tayo. Explain, di ba? So, masungit lang ako, sorry na. Ito na naman yung umakyat ng bundok? Parang hindi naman ikaw yung umakyat ng bundok para magsungit. Sige, ikaw na yung masungit. Mabait pala ako ngayon. Wow, nakakahiya naman talaga. Ayun. So, yung point lang namin is that, number one, kung pera ang goal ninyo, wala ring masama doon. Just make sure na you are in control of money, hindi yung pera yung may control sa'yo. Yes. Kasi pag nangyari yun, trust me, pag nahirapan kayo, you will do bad things. And that's not a place where you want to go. Sabi ni Girlie, nakaka-inspire po kayo. Naku, maraming salamat. Akalain mo yun? Kayo po na yung kauna-una. Ikaw yung beses na na-inspire. Oo, na nakapansin na inspirational kami sa lahat ng kabaklaang ito. Ayun, dugtong ko lang sa sinabi ni Jeffoy na tungkol sa pera. Yung sabi nila na hindi totoo yung money is the root of all evil. It is. Nabasa ko ba yun? Money is not the root of all evil. Minamagnify niya lang kung anong klaseng tao ka. Ano so, ka? Kung tao, imamagnify niya. Kung mabuti kang tao, having more money will make you... Bagay, correct. Tama naman yun. Person, diba? Correct. So yun, minamagnify niya lang kung anong klaseng tao meron ka. Pero hindi yung pera mismo ang nagdidikta sa'yo na maging masama. Or gumawa wala naman silang bibig para magsalita. It's just a piece of paper. Corny. Jeff, ano, pupunta na ba tayo ng Canada? Magpapaano na ba ako? Magki-Kennedy na ba? Magpapabook na ba ako ng ticket? Antayin na lang natin siya makabalik. Binara ko na lang yung sarili ko. Corny. Sige na, last word na ko. Ah, sige, Rhea, last word. Ay, ako lagi na uuna. Oo. Oh. Ay, ka na naman laging sequence natin, hindi ba? Sige na, ito na nga, sasalita na. Yun din sinabi ni Jeff last week eh. Sige na, ako na mauna, huwag ka lang sisingit. Wala, usapan na, walang sisingit. Ah, sige, walang pag di ako sumingit ah, meron akong prize. Oh. Ay? Tanda-tanda na naghahanap pa ng price. Lollipop. Naghahanap ng loot bag.
Nakakaya to. Anyways, eto na last word. So, ang magiging last word ko lang is, for you, ikaw yung magsasabi kung kailangan mo nang mag-step up or magstay lang. It depends on your contentment. Hindi lang again, lagi namin pinapaulit-ulit, hindi lang monetary and financial yung contentment. Yung contentment mo and self-fulfillment mo kapag nagtatrabaho ka, i-assess mo. And pangalawa, yung kakayanan mo rin, kung kakayanin pa ng oras mo or kakayanin pa ng brain cells mo na mag-step up pa, doon mo malalaman kung dapat ka pa mag-step up or mag-stay ka na lang. Depende sa priorities mo and depende sa goals mo. So, hindi po pwedeng ididikta ng ibang tao na, ay, bakit hanggang ngayon, $5 per hour ka pa rin, eh, 10,000 years, 10 years ka nang gano, freelance. So, dapat mag-step up ka na, hindi ibang tao magdidikta sa'yo kung kailan ka dapat mag-step up or mag-stay. Nasa sa'yo yun. Depende sa contentment mo at kung saan ka masaya. So, hindi ka dapat magpapa-apekto dun sa nagsasabi sa'yo na ang baba ng rate mo, taasan mo, or hanggang ngayon, VA ka pa rin, hindi ka pa, dapat i-level up mo na yan into business, ganyan. Wala silang kinalaman at wala silang pakialam. So, marami kasi ako nababasa naman nagko-comments na parang nadadown sila kapag medyo nire-ridicule sila eh. Wala silang pakialam sa inyo at wala rin kayong pakialam sa sasabihin nila. So, go lang kung saan kayo masaya, kung saan kayo kontento, at kung saan sa tingin nyo na-achieve nyo yung goal nyo and yung personal definition nyo ng success, go. Doon lang kayo. Stay or move up. It's up to you. Basta be careful and make sure na hindi kayo gagawa ng masama along the way. Step up in a clean way. Yun lang. And I thank you. Okay, wait. Okay. Bago mag-start si Jeff. Oh. Hindi ako sumingit sa'yo, ha? Tinapos kita. Ayan, mas so thanks na, po. Mabuti po na hindi sugar-coated. Ay, diabetic po kaming lahat. Oo, diabetic kaming lahat. Para medyo mahirap mag-start. So, ito naman si Joy. Keep inspiring. Nako, wala ho talaga kaming balak mag-inspire. Balak lang talaga naming mag-share na mga kadaldalan ng so, ano na lang ito. So, kung na-inspire kayo, kung na-inspire kayo, maraming salamat. It's ano lang, incidental. Wala naman sa goals na kami na maging inspirational. Si Joy, nakatrabaho ko yan dati. Ah, parang kaya I'm here from inspiring you guys ka. Again. Oo nga, kilala kayo ang totoong buhay, ba't ka-inspiring? Ba't ka-inspiring? Eh, kilala ka pala nito eh. Budol ko yata ito eh. Nagutom mo yata ito eh. Binigyan mo yata ng Herbalife yan eh. Hindi, ano, I mean, thank you for the kind words. Pero when we started this, wala naman sa hinagap namin na maging inspiring or what. Ang gusto lang namin is magdaldalan and to share kung ano yung pinag-uusapan namin. But if it inspires you in one way or another, then we are thankful na nai-inspire kayo. Na may nagagawa kaming matino. Pero when we started, masayang-masaya na kami kapag may hanggang 3 viewers. Sobrang nagpa-party na kami. Oo, ang saya ngayon, diba? Ang dami nila. Uh-oh. Ay, tatlo na sila, na, yes. Ganun. Ng anong uh-oh episode na ba tayo? 30 plus 34. Na ba tayo? Oo. Kalain mo yung 34? Eh, magdadalawang taon na yata natin itong ginagawa o mahigit dalawang ay, taon. Ano, so ito yung isang example ng pag sa pera kami nakatingin, give up na kami dahil walang nanonood. So, pure yung intentions mo. Parang so, pure lang intentions mo, gusto mo. Kasi kung hindi, may times na one viewer lang kami, 3 viewers lang kami, pero tuloy-tuloy lang kami. Oo, wala kami magdadaldalan. Basta kami magdadaldalan. Oo. Kasi kung gusto lang natin palawakin yung papel natin. Oo, gusto lang natin magsalita. Pero kung gusto lang, true. Matagal na kami tumigil. Oo. Kasi negative pa kami kasi nagbabayad kami ng B-Live. Tumaas na nga si B-Live. Lugi kami. Dati 500 lang si B-Live, di ba? Ngayon 1.5 na. 750, ngayon 1.5 na. Oh, 750 lang dati. Ngayon 1.5 na. Nagdoble siya ng price. Pero dahil ayaw namin ng tsakang audio at tsakang visual na yung cellphone ni Nisa ang ilalive niya. Thank you kay ano, thank you pala kay ano. Thank you kay Dan dahil napansin niya. Oh. Mag-thank you tayo kay Rhea kasi nagbigay siya ng 500. Worth it na yung binayad natin kasi natuwa naman sila tumayos na yung video. Kasi sa PayPal ko sinend. Paano? Tagal magbigay ng account number.
Paano na live na nga ako sa kabila? Makabuluhang daldalan. Dami ko po natutunan. Marami pong salamat. Ay, may natutunan siya. Yay! Sige. Final word. Final word ko una, wag na wag ninyong kakalimutan yung one big why nyo. Ano yung malaking rason kung bakit nyo ito ginagawa? Kasi pag nahirapan na kayo, yung rason na yon ang magbibigay sa inyo ng rason para ituloy ito. Second, yung mga steps na sinabi namin sa inyo, magiging effective lang kung magiging honest kayo sa sarili nyo. Yung talagang uupo kayo, kukuha kayo ng papel at lapis at sasagutin nyo ng makatotohanan kung yung mga tanong na sinabi namin sa inyo. Third, ang tip ko is improve or move up to be hireable, not really to find a long-term client. Kasi when you're hireable, kahit sino yung nandyan, kahit sino pa yung dumating, meron at meron kayong kliyente. Kahit kung sino pa ang Poncho Pilato yan, kahit sino pang sa tingin nila mas magaling sa inyo yan, when you are hireable, hindi kayo mawawalan ng kliyente. Lastly, true, with whatever goals you set, do not let money take control of your goals. Kayo lang ang nakakaalam kung ano ang goals ninyo. Don't let money, don't let other people, don't let experts, kunyari, not even the three of us, don't let us tell you, hindi tayo kamote. Tayo ay patatas. Ako, patatas ako. Patatas tayo. Hindi nga tayo coaches. Patatas lang kami. So, ang coach point lang is don't let anyone else, Coach Potato, just go na po natin ulitin yun. Coach Potato, just go. Hindi ba pwedeng patapusin nyo muna ako? Patapusin mo muna ako ni Isa bago ka humirit ng mga walang kwenta mong joke. Tony, good evening, Sis Nisa and friends. Wow, parang Lot-Lot and friends. Sis Nisa and friends. Sayang, late na ako naka-view. Pwede mo naman siyang balikan. Tapos na rin naman ako. So yan, yun nga, don't let anyone else tell you what you're going to do and do not compare to anyone else your journey. Your journey is yours and yours alone. Ikaw lang ang makakaalam kung ano ang mabuti para sa'yo. And in the same manner, if you make a misstep, nagkamali ka ng hakbang, own it, solve it, and avoid doing any bad. Kasi babalik at babalik yun sa'yo. So yun lang sa akin. Ikaw, Nisa. Ngayon ka sumisip. Ikaw na. Sa akin, ano lang sa akin? Coach about Potato. Sa put regis na yan, Coach Potato. Parang sa akin, sasabihin ko lang, you can't measure anything you can. Coach Potato na yan. Matagal-tagal ka. Yan. Ulit. Coach Potato, okay, so sa akin, ano, you can't measure anything you don't track. So, sa lahat ng sinabi namin dito, kailangan meron isinusulat mo at tinatrack mo yung mga improvement mo at saka yung mga goals mo. Kasi hindi pwedeng sasabihin mo lang, next year gusto ko meron na akong two regular clients. Tapos hindi mo naman tinatrack, hindi mo naman sinusulat. So, pagdating ng kunwari August ganyan, ano nga ba yung goal ko o ano na nga ba yung ano ko? So, nawala ka na sa goal mo. So, you can't measure anything you don't track. So, dapat i-track mo yung mga improvement kahit little things ganyan para alam mo kung may nararating ka. Ayun, din lang ako kasi nasabi na nila lahat. Ay, may ano, i-shout out ko lang tong isang ayan comment. Thank you rin po, Mini Joy. Yan, kasi ang final blow nyo, bow nyo ay hindi mag-enroll na kami sa mga paid training nyo. Sinagat ay, wala po kami paid training. Gusto rin ba namin kayo mag-enroll? Unang-una, wala po kaming paid training. Wala kayong e-enrollan. Wala po kayong e-enrollan. Ay, hindi. Sa akin, may enrollan sila kung mag-enroll sila sa SOFA. Kung mag-enroll po kayo ng college, 2-year course, tsaka 1-year course, magiging professor niyo ako. Doon lang kayo makakapag-enroll sa akin. Sino gusto mag-aral sa SOFA? Hindi nga kasi kami kamote, potato kami. Patatas. Less kayo. Kasi hindi po kayo kamote. Masarap po ang kamote, pero yung mga kamoteng iba, hindi po masarap. Mapako lang. Masarap po. Pero mabaho kapag umutot.
Ang tagal, oh. Ang tagal ng tawa niya. Pinipigil ko kasi ayokong isupport yung ka-anuhan na yan, ka-chipanggahan na yan. Baka may, ayan, oras na, baka may mga comments pa kayong gustong i-highlight. This is the time. Yes. Yes. Yung mga gusto mag-good evening, pa-shoutout. Hi, kay Sir J. Hoy, mamasage Sir J yung isang viewer natin. Pero kanina ko pa siya nakita sa mga bandang taas pa. Sina? Kung pare mo Sir J Ledesma, Itachi. Kung pare mo yan, ano ka ba? Kayo yung mga nagtatawa na sa likod at ginagawa yung espada ni, ano, ni Sailor Moon yung kandila. Ay, oh. Mga walang hiya. Oo. Yung binyag ng anak mo. No, okay na yung kandila ko. Sinisa wala na nagtrabaho na naman. Halika na, awa. Tapos yan. Na, na-submit ko na. O, di ba, kumita ako habang nagla-live. Ay, yung bang galing. Oh, siya na, bye-bye na. Ayan, thank you ayan. Sa mga nanonood. So, kung meron po kayong gustong topic, sabihin nyo lang, or meron kayong mga questions, post lang. Gusto kayong pag-usap. Oh, may gusto pa yung ipatira. Charot, ipatira. Sa akin, kung gusto mo, meron akong patulan dahil patulera po ako. Paborito pang gulay ni Nisa ay patola. So, pwede niya po siyang sabihan. Siya na po ang bahala. Sabi lang pala ni yung patata, siya patola. Patola. Huh? Patola and kamote. So, yun. Galit ako kami sa kamote. Kami po ni Rhea ay mga peace-loving citizens. Charot. Charot. Oy, walang maniniwala. Ayun. Next kasi week, maganda na rin. Oo. Next week, i-announce namin yung ano. Pero kung meron kayong gustong topic na pag-usapan, iwan nyo lang sa comments. Next week din, maganda pa rin yung ating video dahil may bayad kami na 1 month. So, apat na weeks pa itong maganda. Bago uli kami magsisingilan na tatlo. Susubukan po uli namin gulatin si Rhea para siya po yung magbayad next month. Hindi na ako magugulatin. Ayun. So, ayun. Thank you sa mga nanood. Basta kung meron silang topic, may gusto silang isa. Lang dyan. Oh. Ayun. Tsaka last tip. Bago last po kayo mag-fall sa kung kahit anong mababasa niyo sa Facebook, Always, basahin ng mabuti, intindihin ng mabuti, and always think, is this who I am personally? Bago kayo mag-enroll, bago kayo mag-share, bago kayo mag-comment on anything that is on Facebook or in any freelancer group, just always think, is this the way you want to deal with it? Yun lang. Thank you. Bye! Bye-bye!